Maraming sikat na personalidad ang nagtataglay ng rag to riches na kwento ng buhay. Yung magsisimula sa kahirapan tapos mapupunta sa tuktok ng tagumpay. At hindi na nga dyan ay iba ang kwento ng buhay ni Rod Stewart na nagmamay-ari ng napakagandang boses sa likod ng mga awiting I Don't Want to Talk About It, Do You Think I'm Sexy, You're in My Heart, Sailing, Baby Jane, Hot Legs, at marami pang ibang mga awitin na nag-ukit sa kanyang pangalan bilang isa sa mga pinaka-successful na recording artist sa kasaysayan ng musika. Kung titingnan mo siya ngayon, kung iisa-isahin mo ang kanyang achievements, hindi talaga sasagi ni kahit kaunti sa isip mo na ang isang Rod Stewart ay dumanas din ng hindi mabilang na kabiguan sa buhay. Bukod sa nabigo ito maging football player na pangarap nilang mag-ama, ay naranasan din itong magbenta ng dyaryo, tumulog sa ilalim ng tulay at magtrabaho bilang tagahukay ng lupa sa isang sementeryo. Oo, maraming sikat na personalidad ang katulad niyang may rag to riches na istorya, pero isa na ang kwento ni Rod Stewart sa magpapakita sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng hindi pagsuko sa buhay. Paano nga ba siya nakaalis sa ganong sitwasyon? Paano nito nakamit at narating ang napakatinding tagumpay sa kanyang buhay? Nasaan na ngayon ang isang Rod Stewart? Halika at ating talakayin ang kanyang maalamat na buhay pagkatapos ng ating intro. Maraming salamat mga idol. Welcome to Black Beach. Si Roderick David Stewart ay ipinanganak sa Highgate, London sa England noong January 10, 1945. Galing ito sa isang malaking pamilya at bilang panglima sa magkakapatid ay sinasabing dumana sa pagiging spoiled ang batang si Rod Stewart na mariin naman niyang itinanggi dahil wala naman umanong kakayahan ang kanyang pamilya na magbigay ng luho dahil nabibilang sila sa mga itinuturing na working family sa England. Ganun pa man ay sinabi naman itong masaya naman ang kanyang kabataan. Noong magretiro ang kanyang ama bilang isang master builder, ay nagtayo ito ng isang maliit na tindahan kung saan nga mga idol ay nagbebenta sila ng mga dyaryo, sweets at kaunting alak. Katulad ng ama at kapatid na lalaki ay napahilig din si Rod Stewart sa larong football o soccer at pinagpala nga ito ng likas na husay sa paglalaro nito. Katunayan ay naging captain bull nga si Rod ng kanilang kupunan, kung kaya naman kahit mahilig din sila sa musika noong panahon na yon, ay naging pangarap nga ni Rod at ama nitong si Robert Joseph na maging isa nga itong sikat na manglalaro ng soccer. Ang masama lang dito kay Rod mga idol ay wala nga itong gana sa pag-aaral, kaya sa edad na 15 taong gulang ay tumigil na ito sa pagpasok sa eskwela. Nagsimula itong magtrabaho sa isang patatakan ng damit at syempre ay sinubukan na nitong makapasok sa isang professional na football team. Maganda ang ipinakita nito sa tryout, pero kasama ang palad hindi siya nakuha dito, kaya nagsimula na lang siyang tumulong sa kanilang shop bilang delivery boy ng dyaryo. Naging trabahador din ito sa punerarya at tagahukay ng lupa sa isang sementeryo. Hindi naman nagtagal at ibinaling na din ni Rod Stewart ang hilig nito sa musika. Naging parte ito ng bandang The Riders noong 1961, pero walang nangyari sa karera ng mga ito. Naging aktibo rin si Rod sa campaign for nuclear disarmament, kung saan nga mga idol ay tinututulan ng mga ito ang paggamit ng nuclear ng militar sa kanilang bansa. Pero ang totoo mga idol ay sumama siya dito hindi lang dahil sa ipinaglalaban ng grupo, kundi para na din makakilala at makapagkama ng mga babae. Aba, ay para pala itong si Mang Kanor. Pero sa huli ay napasama siya sa naaresto ng 3 beses sa ilan nilang pagsasagawa ng mga protesta. Noong 1962 mga idol ay nagsimula na itong mag-perform kung saan-saan. Yun nga lang mga idol ay bilang harmonica player. Kasama niya dito ang kaibigang si Wiz Jones. Nagbasking ang mga ito sa iba't ibang lugar sa loob nga ng 1 taon at kalahati na umabot pa nga mga idol hanggang sa Barcelona, Spain. Pero dahil hindi naman ganun kalaki ang kinikita sa basket,
basking, sa mga ilalim lang ng tulay sila natutulog. Kaya doon ay nahuli at idineport sila pabalik ng England dahil yan sa vagrancy o pagiging palaboy. Hindi naman nasiraan ang loob si Rad at naging parte muli ito ng iba't ibang banda bilang isang harmonica player. Nakaranas pa ito ng kabi-kabilang kabiguan at rejections, pero nagpatuloy pa rin itong hanapin ang kanyang swerte sa musika hanggang isang araw ay na-discover ni Rad na marami pala ang nagagandahan sa kanyang boses na pwede pala siyang kumanta. Kaya dito mga idol ay nagsimula na itong gayahin ang estilo ni Sam Cooke na itinuturing ng marami bilang King of Soul Music dahil halos parehas niya ito ng style ng pagkanta. Kalaunan ay naging idolo niya na nga ito at naging pinakamalaking impluensya. Dito na nagsimulang ma-develop ni Rad kung paano gamitin ng ayos ang kanyang raspy na boses. Pero dahil nga sunod-sunod pa rin ang kabiguan sa mga sumunod niyang bandang sinalihan ay nagsimula na itong mapagod sa pagtugtog ng musika ng iba. Napagtanto nito mga idol na kung gusto niya magtagumpay sa naturang larangan ay kailangan niyang magsulat ng sariling mga kanta. Ganun pa man ay muli siyang napasali na naman sa isang banda. Nagustuhan kasi siya ni Jeff Beck na gitarista ng kabebreak pa lang noon na sikat na bandang Yardbirds. Kaya nirecruit nito si Rad bilang isang bokalista at paminsan-minsan ay songwriter na din ng bago nilang banda na tinatawag na The Jeff Beck Group. Dito siya nakatikim mga idol ng pakiramdam ng kasikatan. Katunayan ay nakapag-tour pa nga ang bandang ito sa US kung saan nga ay sinasabing nagtago pa ito sa likod ng speaker sa sobrang kaba. Kung hindi pa umano ito pinainom ng alak, hindi pa ito magkakaroon ng lakas ng loob para mag-perform. Nakapag-release sila dito ng 2 album hanggang dumating na din sa panahon na nag-break na lang ang banda. Noong nagplanong bumuo ng bagong supergroup si Jeff Beck ay gusto nitong si Rod Stewart pa rin ang maging bokalista ng banda. Pero sa pagkakataon na yun mga idol ay may ibang plano na si Rod Stewart, lalo na at pinapirma ito ng A&R na si Lou Reisner noong October 8, 1968 sa ilalim niya ng Mercury Records bilang solo artist. Ganun pa man ay nagkaroon naman ng kaunting problema. Hindi agad nasimulan ang mga project ni Rad sa naturang kumpanya. Kaya sa pagkakataon na yun mga idol, sumali muna uli ito sa isang banda, sa Faces, kung saan ay kasama niya dito ang matalik niyang kaibigan na si Ron Wood. Hindi inaasahan mga idol na makakuha din ng recording contract ang banda. Kaya noong magsimula na si Rad bilang solo artist, naging kasabayan nito ang pagiging miyembro niya ng bandang Faces. Kaya noong mag-release si Rod Stewart ng kanyang debut album na An Old Raincoat Won't Ever Let You Down, na kilala din bilang The Rod Stewart Album sa US noong November 1969, ay nag-release din ng debut album ang kanyang banda na Faces noong March 21, 1970 na tinawag nilang First Step. At sa panahong yun mga idol ay halos mas maganda ang takbo ng karera ng kanyang banda. Kaya kahit naglabas siya ng pangalawang solo album na Gasoline Alley noong June 12, 1970 ay dun pa rin siya sumama sa banda para magsagawa ng tour sa US. Pero noong mailabas ni Rod Stewart ang kanyang pangatlong album na Every Picture Tells a Story noong May 28, 1971, medyo na iba na ang ihip ng hangin. Andito na kasi mga idol ang kanyang singles na Reason to Believe at Maggie May. Pumalo na ito sa number 1 ng Billboard 200, ganun din sa UK at iba pang mga bansa. Ganun pa man, ang kasikatang ito ng solo career ni Rad ay naging problema naman sa kanyang banda na Faces. Hindi kasi sumasapat ang oras nito para sa mga programa at projects ng banda. Kaya pagkatapos ma-release ni Rod Stewart ang kanyang pang-4 na album na Never a Dull Moment noong July 21, 1972 at pang-4 din na album ng bandang Faces na Oh La La noong April 28, 1973 na pumalo pa nga mga idol sa number 1 sa UK. Tuluyan na nga lumala dito ang alita ni Rod Stewart at ng kanyang mga kabanda. Kaya pagkatapos ng kanilang mga tours at mga projects ay tuluyan nang naghiwa-hiwalay ang mga ito. Nag-release si Rod Stewart ng pang-5 album na Smiler noong October 4, 1974 na kahit nag-number 1 nga sa UK nag-flop naman ito sa US. Pero dahil nga nakalaya na ito sa responsibilidad sa banda nagpa siya nang lumipat si Rod Stewart sa Los Angeles, California noong 1975 at dito nga mga idol ay na-release niya ang album na Atlantic Crossing noong August 15, 1975 kung saan nakabilang ang kanyang single na Sailing.
Dito ay nagsimula ng umarangka ang kanyang karera at nakabilang na ito sa mga itinuturing na pinakasikat na recording artist ng kanyang panahon na kahit nga siguro sa kasalukuyan ay napaka-imposibleng hindi mapapasama ang pangalan ni Rod Stewart kung mga greatest of all time lang ang pag-uusapan. Kaya sa mga panahong sobrang sikat ni Rod Stewart mga idol, syempre bilang isang Hokage ay madalas nga siyang napapag-usapan at nakikitang sakay sa kanyang iba't iba at sobrang gagandang kotse na ang sakay ay iba't iba ring babae. Hindi lang normal na babae, kundi supermodels pa ang mga ito. Nakapaglabas ito mga idol ng 24 na studio album sa pagitan lang ng 1976 hanggang 2015 at nakalikha din ito ng mga napaka-timeless na mga awitin tulad ng I Don't Want to Talk About It mula sa album na A Night on the Town, You're in My Heart at Hot Leg sa album na Footloose and Fancy Free, Do You Think I'm Sexy sa album na Blondies Have More Fun, Baby Jane sa album na Body Wishes at sobrang dami pang iba. Nakilala nga si Rod Stewart sa pagiging komportable nito na makipagtrabaho sa iba na hindi na nakapagtataka mga idol dahil naging parte na ito ng napakaraming banda at collaborations sa iba't ibang mga music artist kahit nga noong mga panahon nagsisimula pa siya at wala pang nagbibigay ng halaga sa kanyang musika. Ganun pa man, kahit itinuturing na siyang isa sa pinakamabangis na songwriter noong panahon na yon, ay madalas din naman ang pagkakataon mga idol na sobrang hirap siyang makabuo ng maghihit na kanta. Nakakatanggap na din ito ng negatibong salita sa loob mismo ng record company na kanyang kinabibilangan na hindi na umano nito naaabot ang expectation sa kanya at wala na ring pagbabago sa kanyang estilo ng paggawa ng mga kanta. Kaya noong early 90s mga idol ay tumigil na ito sa paglikha ng mga original na awitin. Umasa na lang ito sa mga cover songs at sa ibang mga songwriters. Inamin din ito mga idol na wala talaga siyang natural na talento sa pagsusulat ng mga awitin kaya bawat kanta umanong nilikha niya ay pinaglaanan niya talaga ng oras at pinaghirapan. Samantala noong 1993 ay muling tumunog ang pangalan ni Rod Stewart noong biglang nag-hit ang kanilang kanta na All for Love na kasama sina Bryan Adams at Sting na ginamit naman sa pelikulang The Three Musketeers. Tapos nasundan na ito ng pagkaka-inducted niya sa Rock and Roll Hall of Fame noong taong 1994. Nagtuloy-tuloy lang mga idol ang sobrang dami ng projects at tours ni Rod Stewart. Napatigil lang ito noong maggamutan sa pagkakaroon nito ng cancer ng 2 beses. Thyroid cancer noong taong 2000 at prostate cancer naman noong taong 2017 na parehas niya namang nalampasan at pinagtagumpayan hanggang sa kasalukuyan mga idol sa edad na 78 taong gulang ay wala pa itong plano na magretiro sa pagbabahagi ng kanyang musika. Pero siguro naman mga idol ay retiro na ito sa pambababae. Nagkaroon kasi si Rod Stewart mga idol ng kabuuang 8 kinasamang babae sa kanyang buhay. 3 lang sa mga ito ang kanyang pinakasalan at syempre ay hindi kabilang dyan ang napakaraming babae na ginamitan niya lang ng ipinagbabawal na jutsu. Nagkaroon siya ng 8 mga anak at masaya itong namumuhay ngayon sa piling ng kasalukuyan niyang asawa na si Penny Lancaster na pinakasalan niya noon pang 2007. Nagkaroon siya ng kabuuang 32 studio albums, 4 na live albums, 22 compilation albums, 13 video albums, 68 music videos at 147 singles. Ayon sa Sony Music Germany ay bumenta umano si Rod Stewart ng kabuuang 250 million records sa buong mundo. Album at singles yan mga idol. Kaya itinuturing siyang isa sa mga nasa itaas ng listahan ng mga best-selling recording artist of all time. Inilagay siya ng Billboard sa pang number 15 ng greatest artist of all time. Pang-6 siya dito mga idol sa mga solo artist. Hindi lang yan mga idol dahil pang number 20 rin siya sa greatest Hot 100 artist of all time. At pang 13 naman siya sa greatest Billboard 200 artist of all time. At ayon naman sa WealthyGorilla.com ay nagtataglay umano si Rod Stewart ng estimated na $300 million. Alam ko mga idol na napaka-imposibleng makover natin lahat ang mga mahalagang parte ng kwento ng napaka-legendary niyang buhay. Kaya kung may gusto kang ibahaging kaalaman tungkol kay Rod Stewart na hindi nabanggit sa video ay masaya kaming mabasa yan sa comment section. Take away all my sadness. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon?
Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.